So yun guys, itong video na to guys, tungkol lang to sa sa recognition ng anak ko kasi may nakuha siyang award sa school nila. Bali top 1 siya. Tapos bali nilibre namin yung anak namin sa sa spa, sa bali kids pa lang naman yun. Doon sa shoutout nga pala doon sa spa na pinuntahan namin doon sa Pink Satisfaction. Lalo na doon sa mga tao doon sa spa po. Sila Ma'am Irene, Ma'am Maika, Ma'am Alma, Ma'am Melissa, Ma'am Erica, Ma'am Ivy, Ma'am Vanessa, Ma'am Janice, Ma'am Jocelyn, Ma'am Jenilyn, Ma'am Veronica, at saka si Ma'am Anne Marie. Shoutout po sa inyong lahat diyan. Ang ganda po ng service nila guys. Subukan niyo po pumunta sa kanila. Ang babait po nila doon at saka maganda yung service nila sa anak ko at saka sa asawa ko. So yun po, salamat po ulit sa sa Pink Satisfaction. More customers to come po sa inyo. Thank you po. Salamat po, salamat. Gusto makatulog. Sabi niya, sa mga panahon, inalis ko. Saan ang maganda po yung course sa kanya? Ito po yun. Si Jeff, ako nagkita. Bagay ng maswe ang gusto. Agad na ako. Ako, babago na yung sabi kayo nandun ako. Sabi niya, kayo pa ang pinakawaya. Sabi niya, ma. Bagger ng masway dyan. Sabi niya, ma. Meron akong ganyang short, tapos meron ako yung damit. Eh, pag malaki na po yun, magbabago na yung gusto niya. Grabe naman.